Very good question. Paano naman po kung no ang sagot? Okay? So, ang no sa Japanese ay iie. Okay? Iie. Which is no sa Japanese. Okay? So, ano hito wa kurusu-san desu ka? Hai, ano hito wa kurusu-san desu. So, yun po yung ating sagot kapag hi or yes ang sagot. So, paano naman po kapag iye na yung gagamitin natin? So, si hi, tatanggalin po natin. No? And, papalitan natin ng iye. Okay? Iye. Ano hito wa kurusu-san? Okay? So, si des, ano nga po si des? Kung natatandaan po natin sa lesson 1. Si des ay ang is, am, and are. Okay? So, pag iye yung sagot natin, hindi na naman natin sasabihin na kurusu-san is a teacher. Ay, is that person. Diba? Or that person is Mr. Cruz. Diba? Dapat magiging negative si des. Okay? Ulitin po natin. Si des ay ang is, are, am sa English. So, kung may is ka, meron kang is not. Okay? Negative. So, kung si are ay positive, ang negative niya ay are not. Ang am is positive, ang negative niya ang am not. So, is magiging is not, am magiging am not. And are magiging are not sa English. So, si des naman po ay magiging Jya arimasen. Okay? Or Dewa arimasen. Okay, dewa. Or Jya. Dito. Arimasen. Okay? Iye. No. Okay? No. And of course, yung des na positive, gagawin naman nating negative. Ang negative ng des sa Japanese ay dewa arimasen or Jya arimasen. Okay? So, ano hito wa kurusu-san desu ka? Iie. Ano hito wa kurusu-san dewa arimasen or Jya arimasen. Okay? So, mas gamitin na lang po natin muna si Jya. Na para hindi tayo nalilito sa ating sentence or sa pagsagot. Ulit nga po. Ano hito wa kurusu-san desu ka? Iie. Ano hito wa kurusu-san Jya arimasen. Okay? Meaning po niya is no, that person is not Mr. Cruz. Gets po ba? So, sulat natin. Is not are not and not. Okay? Kung si des ay si is, are, at saka si am, si Jya arimasen ay is not, are not, and am not. Gets na po ba?
So, Iie, hito wa Cruz-san, Jya arimasen. No, that person is not Mr. Cruz. So, yun po yung kung paano natin paano po sabihin? Magbigay ng kung paano po sagutin in a negative way. Na? Or in a negative, ano ba? In-negate yung tanong. Okay? So, basically, hindi mo kino-confirm. No, parang, no, that person is not Mr. Cruz. Iie, hito wa Cruz-san, Jya arimasen. Okay? So, ulit nga po. Hito wa Cruz-san desu ka? Iie, hito wa Cruz-san, Jya arimasen. Hito wa Cruz-san desu ka? Iie, hito wa Cruz-san, Jya arimasen. No? Mo ikai. Hito wa Cruz-san desu ka? Iie, hito wa Cruz-san, Jya arimasen. Okay? So, magtatanong po ako, kayo naman po yung sasagot. Hito wa Cruz-san desu ka? Hito wa Cruz-san desu ka? Isa pa po. Hito wa Cruz-san desu ka? Okay? Natututo po ba? Yes. Okay? So, ganun lang po yung kung paano sagutin ng hi or yes sa Japanese and iie, okay, which is no sa Japanese. So, hi, hito wa Cruz-san desu? Iie, hito wa Cruz-san, Jya arimasen. Minasan, ita-translate na po natin si excuse me, are you blank? Okay? So, sa ating example ay, for example, Miss Lee. Okay? Excuse me, are you Miss Lee? Okay? Si excuse me is, sa Japanese is sumimasen. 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 Okay? Are you Miss Lee? Hulaan nyo nga po kung ano yung translation. Yes. Okay? Sang okay, so excuse me, are you Miss Lee? Sumimasen, Ri-san desu ka? Okay, so kung mapapansin nyo, si yung you, okay, na sa Japanese ay anata, okay, anata wa, so siya kasi yung ating subject. Dapat magiging anata wa Ri-san desu ka? Okay, anata wa Ri-san desu ka? Okay, na omit na po natin. Okay, kumbaga nawala na siya. So, direktang sentence na po siya. Direktang Ri-san desu ka na po yung ginamit natin. So, this is more of a natural or native Japanese conversation talaga. Okay? Excuse me, are you Miss Lee? Sumimasen, Ri-san desu ka? So, paano nga po natin sasagutin? Two types po yung magiging sagot. Yes, I am Miss Lee. No, I am not Miss Lee. Okay?
Yes. Ano nga ba yung yes? Hai. Risan desu. Ay, okay. Hai, ri desu. So, wala na yung san. Okay? Hai, ri desu. Okay? Eh, paano naman po pag no? Ano nga po yung no? Yes. Ay. Ano nga po yung no? Iye. Okay. Iye. I am not Miss Lee. Ri. Jya arimasen. Okay. Excuse me, are you Miss Lee? Sumimasen. Risan desu ka? Ang sagot kapag yes, yes, I am Miss Lee. Hai, ri desu. Okay? Paano pa naman po pag no? No, I am not Miss Lee. Iye, ri, jya arimasen. So basically, kapag sabi mong no, I am not Miss Lee. Okay? Siyempre, magbibigay ka ng, kumbaga, ibibigay mo yung tunay mong pangalan or yung pangalan mo. Di ba? Parang i-correct mo yung nung nagtanong. For example, no, I am not Miss Lee. Palagay natin, I am Miss Santos. I am malita na nga, no? I am Miss Santos. Okay? No, I am not Miss Lee. I am Miss Santos. Iye, ri, jya arimasen. So, natandaan niyo po ba kung paano magta-translate ng I am name or I am blank? Okay? Watashi wa. So, bumalik pa rin tayo sa lesson 1. I am Miss Santos. Iye, ri, jya arimasen. Okay? So, supposedly may watashi wa. Di po ba? So, lagyan na lang natin ng watashi wa. Shiwa Santos desu. Okay? So, excuse me, are you Miss Lee? Sumimasen. Risan desu ka? Iie. No, I am not Miss Lee. I am Miss Santos. Iie, ri, jya arimasen. Watashi wa Santos desu. Okay? So, try po natin na purong Japanese. Okay? Sumimasen. Risan desu ka? Hai, ri desu. Sumimasen. Risan desu ka? Iie, ri, jya arimasen. Watashi wa Santos desu. Okay? So, ulitin po natin. Sumimasen. Risan desu ka? Hai, ri desu. Sumimasen. Risan desu ka? Iie, ri, jya arimasen. Watashi wa Santos desu. Okay, magtatanong po ako, kayo naman po yung sasagot. Sumimasen. Risan desu ka? Sumimasen. Risan desu ka? Mo ikai. Isa pa po, no? Sumimasen.
Risan desu ka? Sumimasen, Risan desu ka? Okay? Isa pa po. Sumimasen, Risan desu ka? Sumimasen, Risan desu ka?